Maaga pa lang ay nakapila na si Evelyn kasama ang kanyang mga anak upang magpa-check up dahil ilang linggo na rin ang ubot sipon ng anak niyang 7 buwan pa lamang. Ang anak niya namang 3 taong gulang ay may iniinda ring sakit. May ubot sipon po kasi, tsaka yung isa may tigsa. Mag 2 weeks na po. Si Hazel naman ang libreng maintenance medicine at iba pang gamot ang sadya na malaki umano ang maitutulong sa mga tulad niya, lalo't tipid at hindi nagagastos sa pagbili ng gamot. Hindi na po bibili. Mga 500 plus or baka mahigit pa. Kasama ang state-of-the-art healthcare on-the-go asset ng probinsya ng Camarines Sur sa nagbigay ng libreng medical check-up at libreng pamamahagi ng gamot sa mga handog na serbisyo sa naganap na Magaraw Mobile Special People's Day sa Sitio Sagrada, Barangay Karangkang, Magaraw, Camarines Sur. Kabilang na rin dito ang mga libreng laboratory services, may libreng legal consultation din at iba pang serbisyo. Ang programang ito ay kasama sa mga aktibidad na inilunsad ng LGU Magaraw katuwang ang provincial government ng Kamsur upang magbigay ng libreng serbisyo para sa mga malalayong komunidad. Makulang tabang para sa tuwing mga constituentes na binababata sa inyo si mga services, si mga discounted na programs para at least maka-avail sila. Dahil nakapuhan magpa-sentro, kita na mismo ang nabisita sa inyo. Lubos naman ang tuwa at pasasalamat na pinapahatid ng mga residente para sa nasabing programa. Ipapasalamat po ako kay Mayor at kay Governor El Rey po. Kasi po, dahil sa programa niya, nakakatulong po. Maganda rin, para sa mga po natin, kahimanwa. Mayor MM Senior po, tsaka kay Gov. El Rey Villapuerte, maraming salamat po sa ganitong pagpapa-free medical check-up kasi malaking tulong po talaga sa mga tao. Libre po, walang gastos. Ayon kay Mayor Senyar, asahan na umanong magtutuloy-tuloy ang kahalintulad na programa sa iba pang barangay sa bayan ng Magaraw. Jem Garcia, CSN.